Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur. Dahil damang-dama na namin ang diwa ng Kapaskuhan, hindi pa rin kami magsasawang magbibigay sa inyo ng kakaibang sorpresa at pagmamahal because spreading love, happiness, and good vibes yung hatid sa inyo ng JFS Metals and Services. Hi mga ka-JFS, I am your Kuya Vince, Stony Lancero, ang mamas boy vlogger ng Camarines Sur. So ngayon ako na naman ang makakasama nyo at magbibigay ng kakaibang sorpresa at pagmamahal dahil ako ang inyong love ambassador ng JFS Metals and Services because we don't just create, we captivate. Kung sa mga nakarang araw ay dinayo natin ang iba't ibang panig ng Victoria para masayain ang bigyan ng kakaibang card from surprise ang mga mahal natin sa buhay. Ngayon naman andito tayo sa Kanauman, Camarines para sa surprising Ma'am Baby na magdiriwang ng kanyang kaarawan. Kahit bago ang lahat, tinanong natin ang inihanda ni Ma'am Jessica ang card from surprise sa kanyang Mama Baby kasama ang aming JFS team. Kung makikita nyo sa loob ng aming card from surprise, meron tayo dyan Ferrero chocolate, we have Rapabel's cake, we have a bubble balloon para namang Impapa June, at syempre meron tayong fresh flower bouquet with 10,000 pesos. At syempre hindi lang dyan, meron pa kaming another surprise dahil susurpresahin siya ng ating surprise aranista na si Kuya Gan. And for our social media account, please do like and follow us on Facebook, Instagram, and YouTube at JFS Metals and Services. And to promote my own social media account, please do like and follow me on Facebook, Instagram, and subscribe to my YouTube channel. Kahit ano pang hinihintay nyo, samahan nyo lamang kami dito lamang sa Kanauman, Camarines Sur para surpresahin si Mami Baby. Let's go! Hindi pa po nag-subscribe sa JFS Metals and Services, subscribe! Hello po. Kayo na po ba si Ma'am Baby Vargas? Ang pangalan po mismo nung Munina. Ma'am Baby po tawag. Baby talaga siya. Yung ang anak niya si? Jessica. Jessica. Sige po. Samahan niyo na lang po kami. Kapasok nga lang po nila yun. Okay. Kanina pa kayo? Wala po kami. Nakapost tayo po. So alam niyo naman po ito? Ako lang na alam. Ang alam nila, may pupuntang katrabaho, mag-i-interview sa kanila. Sige po. Kasi siyempre tatanong. So ngayon po sumundo po tayo ng isang kasabuat po dito. May salita po ko. Kasabuat po natin dito. So hindi po alam po ata ni tatay at ni nanay po. Nasusurpresahin po natin siya. So ngayon po mag-ano po tayo ngayon. Ipaprank po natin ngayon si nanay. Hello. Hi. Kasama ko. Oh, hello. Uy, nakaibanan. Kasama ko na yung katrabaho mo. Kasama ko Kasama na si Ma'am Baby. Ay, hello po. Kasama ko na. Hello po. Kayo po si Ma'am Baby Vargas po. Nandyan din po si si Tatay June. Yan po. Ako po kasi yung ka-office po ni Ma'am Jessica. So kayo po kasi nakalista po sa beneficiary po namin. So okay lang po mag-interview po. Mga short interview na lang po tayo mga sa loob. Sige po. Po, medyo nawala po kami sa place niyo po. Ay, okay lang po. Yes po.
A few moments later. Ay, hello po, maray na aga po. So ano po, ako, ka-office po ako ni Ma'am Jessica po. So pinaligi po kaya kami, kasabi po kaya kamuda po ang beneficiary po, kato yung ano po nila. Ito pong sa insurance po ata yun. Basta po beneficiary po. Okay lang po, third interview man lang po. Basta po, pero po ang aking po ninyo, ma'am sir. Tulo po. Si Ma'am Jessica, ay okay lang po. Si Ma'am Jessica po, parang ilan po? Panganay siya. Panganay po si Ma'am Jessica. So, nasa Miami, Florida po siya. So, ang beneficiary niya po kasi single pa lang po na ata si Ma'am Jessica. So, yung beneficiary niya po is kayo daw po mag-asawa po, yung nanay at tatay niya po. And then po mamaya-maya po, magpapaano na po kami ng ano po, magpapapirma na lang po kami na pumunta po ako dito para po patunay at magpipicture na lang po tayo sa labas. Okay lang po? Sige po. Okay lang, sama na po tayo sa labas para po magpirma na lang po. At yung iba pong pipilapan nandun na lang po. Magpipirma muna po kasi bago po tayo mag-interview. Basta po nalaman ko lang po kung ilan po yung anak, tapos po yung beneficiary po kayo po talaga. Sige po. Tara po. Yung ID po, yung ID niyo po mamaya na lang. May ID na rin po kayo. Sige po. Ay, dito na po kayo, nanay tatay. Apo. Ay, na po. Ay, nanay, tulungan mo po ako. Kunin ko lang po yung yung resibo po. Sige po, ay. Yay! Happy birthday to you. Happy birthday. Lagay ko na. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan nanay, happy birthday po. So, medyo may alam na si nanay because of dami pong camera po natin ngayon. So nanay, nasurpresa po ba kayo? Pasok po kayo dito nanay. Nasurpresa po ba kayo nanay? Ayan po oh. Umiiyak na po si nanay. Siyempre nanay, kasama po ang JFS team. Siyempre po si Ma'am Jessica po may pakana po ng lahat pong ito. Siyempre nanay, tanggapin niyo po ang aming maraming sorpresa po. Siyempre nanay, hindi ba kukumpleto ang sorpresa natin sa isa kung hindi sa bibigyan ng sash. Palakpakan naman po tayo dyan. Ito na ano. Parang ano. Siyempre nanay, bukod dyan, tanggapin niyo po ang aming, we have 24 pieces Ferrero chocolate, we have Rapabelos cake, and meron tayong fresh flower bouquet with 10,000 pesos. Palakpakan naman po tayo dyan. Ayan nanay, kung ano po yung mensahe niyo po kay mensahe niyo po kay Ma'am Jessica. Harap po kayo nanay sa camera po. Dito tayo. Salamat. Very emotional ngayon si Mami. Siyempre kahit sinong nanay naman magiging emotional kung ganito po ang sorpresa na matatanggap niya po galing po sa kanyang anak po. So nanay, nakikinig po at nanonood po sa atin si Ma'am Jessica. Ano po yung masasabi niyo po sa kanya? Salamat. Ingat. Siyempre, tanggalin ko na nanay para mas maganda po sa camera. At siyempre nanay, hindi lang po yan yung sorpresa po namin sa inyo kasi magbibigay din po ng mensahe po ang mga anak niyo po sa buhay. So, tawag tayo ng isang anak or ano po? Yung anak na nandito, sige po, bigay po tayo ng konting mensahe po sa nanay po natin. Very emotional agad si kuya, oh. Happy birthday ma, sana mag-enjoy ka sa aldaw mong ini, saka more blessing to come. I love you. Yay! Siyempre, isang hug and kiss naman po kinanay dyan. Palakpakan naman po tayo dyan. Yung isang anak po niya nanay, baka gusto mag ayun po, sige po. Tatlo lang naman sila eh. Siyempre, para po makita ni Ma'am Jessica. Happy birthday. Ang haba ng manamesis na yun. Natawa na lang si daddy oh. O isang kiss and hug naman dyan kinanay. Bunso. Wala po yun pa. Kiss naman niya kinanay. Yeah! Ganun lang, syempre mga lalaki hindi naman very expressive pero isang kiss and hug lang nanay, syempre alam naman natin na mahal ka ng mga anak niya po. At syempre hindi makukumpleto to kung hindi po magbibigay ng mensahe po si tatay po sa inyo. Dito kayo tatay. Excited sa kiss and si tatay oh. Ano po yung mensahe niyo po kinanay? Sana maglaki pang buhay. Happy birthday. Yes po. Very short message lang po pero very puno po ng pagmamahal yung haba ng buhay kasi mas gusto daw ni tatay na makasama po kayo ng habang buhay. Siyempre tatay, isang hug and kiss naman po dyan kinanay. Kaya palabakan naman po tayo dyan.
At syempre, hindi lang si nanay pala mag-celebrate ng kanyang birthday kasi si tatay ay celebrate natin ang kanyang belated happy birthday tatay. Ito po ay galing din po kay Ma'am Jessica. So may happy birthday Papa John with 10,000 pesos. Palapakan naman tayo dyan. Tatay, mas tuwang-tuwa po yung mga mahal niyo po sa buhay. So tatay naman po masabi niyo kay Ma'am Jessica po na may pa-surprise date. Kasi yung birthday niyo tatay is August daw po eh. August 12. August 12. Pero hindi po rin po nakalimutan ni Ma'am Jessica po kayo na ay surpresahin din po. Iiyak na yan. Ano po masabi niyo po kay Ma'am Jessica? Salamat. Salamat kay. Kahit nag-iibig na si Papa mo. Hindi ka para imutin. 10,000. Bigyan Ano na yan. Ano po yung surprise niyo po kay ay ano po yung sabi niyo po kay Ma'am Jessica po? Salamat. Kay, salamat kay. Oh, Ayun Sana na lagi po. ka mag-ingat. puli na. Magmaon digdi. Ayun Mapasko po. na pati. At syempre alam naman po natin na si nanay at si tatay po ay ano po, miss na po si Ma'am Jessica at pinapauwi na kasi syempre hindi na yung pinakapanganay niyo pong anak ay nasa ibang bansa po. Pero syempre nandun naman po si Ma'am Jessica para po kayo ay bigyan po ng mas maganda pang buhay. At syempre nanay at tatay, kung sa tingin niyo yan lang po yung sorpresa po namin. Kasi mamaya-maya lamang ay bibigyan po kayo ng magandang awitin ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. Kaya mamaya-maya lamang. Kaya siyempre nanay, hindi lang po yan nanay. Siyempre nagbigay rin po ng card si Ma'am Jessica po. So ito po yung message ni Ma'am Jessica. Sa pinaka-importanting tao sa buhay ko, salamat po. Salamat kasi palagi kayong andyan sa mga pangaral. Kung hindi dahil sa inyo, di ko narating kung asan ako ngayon. Walang hanggan na pasasalamat ko sa inyong dalawa. Sorry po sa mga nagawa kong kasalanan at mali. Alam kong may tiwala kayo sa akin at di ko sasayangin yon. Kahit dumating yung araw na bubukod na ako, di ako magbabago. Di magbabago ang pagmamahal ko sa inyo at respeto. Kahit di ko man masabi sa inyo na mahal ko kayo, sana kahit sa munting sorpresa ko mapasaya ko kayo. Alam ko na wala pa to sa mga nagawa ko na ginawa nyo para sa amin. Happy birthday Mama and Papa. Sana bigyan pa kayo ng madaming kaarawan ni Lord at palaging malusog na pangangatawan. I love you so much, Mama and Papa, and I miss you. See you very soon from your anak, Kikay. So nanay, ano mo masabi niya po kay Ma'am Kikay po na very sweet pong anak? Salamat. Ingat ka lang, Permi. Yun yan. Puli ka na. May gilito da, sabi ni Papa mo. Nagre-request si tatay na may gilito. Tatay, walang problema dyan. May pangbili na po tayo ngayon. Babawasan po natin yan mamaya. Siyempre, nanay, inuulitin ko po, hindi lang po yan yung sorpresa po namin sa inyo. Kasi si Ma'am Jessica ay nag-request para kayo po ay kantanin nanay at tatay po ng isang kantang magandang awitin galing sa ating surprise aranista na si Kuya Gab. Kaya mamaya-maya lamang ay babalik tayo mamaya mga ka-GFS. Tutukan nyo lang kami kasi mamaya babalik po kami para sa aming kanta na si Kuya Gab. Ayan, live na live pa rin tayo dito lamang sa Kanaman Camarinesur para sorpresahin pa rin at bigyan ng kakaibang sorpresa at pagmamahal si Nana at si Tatay na lugar na magandang awitin na si Kuya Gab. Palakpakan naman po tayo dyan. There goes my heart beating. You were the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I've climbed every mountain, swim every ocean, just to be with you, to fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand shaking, and you are the reason. Your heart keeps bleeding. I need you now. And if I can turn back the clock,
I make sure the light defeated the dark. I spend every hour of every day keeping you safe. I climb every mountain, swim every ocean, just to be with you, to fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you're the reason. Mama, kamusta natin na tayo lagi nakikita? Miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauna. Di ba pwedeng ikaw muna? Akin ang pangamba. Dahil ikaw aking mata, sa tuwing mundo'y mag-iiba. Ikaw ang dahilan ng paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata. Tara, pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong ginawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara la tara la ta, la tara tara la tara tara la ta, la tara tara la tara la ta, la tara tara. Papa, naaalala mo pa ba nung ako ay bata pa, diba? Aking puso ay iyong hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala ko ang iyong bawat payo hanggang sa dulo. Magkalayo man tayo, ako'y tatayo. Pangako tatay ko, dahil ikaw aking paa. Sa tuwing mundo'y mag-iiba, ikaw ang dahilan ng paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata. Tara, pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong ginawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara la tara la ta, la tara tara la tara tara la ta, la tara tara la tara la ta, la tara tara. And palakpakan natin si Mami tsaka si Daddy. Happy birthday po! At syempre maraming salamat kay Kuya Gab na nagbigay ng magandang awitin. Nanay at tatay, nagustuhan niyo po yung ano po? Yung kanta po ni Kuya Gab. Very emotional po si nanay dahil po na, sa lahat po ng mga kanta pong kinanta ni Kuya Gab ay nanimiss niya po ang kanyang anak na si Kikay na nasa Florida po ngayon. At syempre hindi makukumpleto itong birthday natin kung hindi natin kakantahan si nanay ng happy birthday ng sabay-sabay. Ready kayo? Yes! Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Mami, happy birthday po sa inyo from JFS team at sa inyo po mga mahal sa buhay at mga taong nandito po sa inyo. So, Mami, medyo nangungunahan po tayo ng hangin. Okay, Mami, close your eyes and make a wish na lang po. 10,000 years later. Yay! Palabaka naman po tayo dyan! Mami, happy birthday po sa inyo from JFS team at sa mahal niyo po sa buhay. So, Mami, last message niyo po kay Ma'am Kikay at sa mga nandito po sa bahay niyo po. Salamat sa inyo.
Sige po, ano ba mga at nanonood po kayo sa mga kikay po. Masyado nyo na po namin si Ma'am Kikay. At syempre, yung wish po ni Nana is yung parang gusto niya talaga umuwi si Ma'am Kikay. At sa darating na malapit na panahon po ay uwi rin po siya na marami pong sorpresa po sa inyo. At syempre, kahit po nasa malayo po si Ma'am Kikay, nabigyan po kayo ng kakaibang sorpresa. At syempre, yung pagmamahal ay hindi po natin masusukat yung pagmamahal po ni Ma'am Kikay po sa inyo. So, at tatay na naman po yung message niyo po para kay Ma'am Kikay po ngayon. Sige tatay, okay lang po yan na may salamat po tayo. Salamat sa mga bata mo sa mga ay. Basta ingat lang dyan. Salamat. Siyempre maraming salamat po tatay. Ingat lang po daw po kaya lagi Ma'am Kikay. At miss na po kayo ng nanay at tatay niyo po. So sa muli ako si Gistone Lancero at isa na naman nanay at tatay ang napasaya natin dito lamang sa Kanaman Kamarin Her. Kaya sa muli magkita-kita tayo sa susunod na mga videos. So nanay at tatay isang babay at like isa lang po tayo dyan. Bye!